balikang eto na nga. At patuloy ang pagbibigay ng inspirasyon, puso at pasasalamat. At ngayong araw ay may kabranch kada tayong nais magpaabot ng kanyang message of gratitude. Sama-sama nating buuin ang Pasko dito sa Salamat Po! Panoorin natin over there. Way out there! Yeah. There you are! Hello mga katropay, I'm Jao and thank you very much for giving me an opportunity to play on a PNL stage. Sana may next time. Thank you! Boy! Ayan na nga si Jao. Si Jao. Ijao, ijao na nga. Ayos ba yan? Oh, yung next week, meron tayong dapat abangan na kwento. Oh, ano yan? Ay. Ang kwento ni, anong pangalan? Mami Shy. Mami Shy. Oh, ayan. Sila yung classmate Shy. Oo. Siya yung ano, siya yung mami na may siyam na anak. Naalala niyo yun, nagtatanong siya saan pwede pumunta. Ang life guru nun si Red. Ayan. Buti lang, huwag na sabihin na to the moon, ha? Kasi kawawa naman yung tao. Puro sa moon na lang pinapapunta pag tinatanong. Oh. Oh. So, mahal yung padala ng siyam na anak sa moon. Oo. Oh. Pero tama, mga ka-branch kada, ngayong araw nga natin idinaraos ang Human Rights Day. Patuloy natin isulong ang bawat karapatang pantao na nararapat para sa ating lahat. Kaya ito ang aming katanungan sa inyo. Anong karapatang pantao ang nais mong isulong? Kalayaan sa pagsasalita? Karapatan sa edukasyon? Karapatang makapaghanap buhay? O karapatang maging ikaw? Oh. Uy, maganda yun, ha? Yung maging ikaw. Oo. Yep. Totoo yan. Kasi ang daming taong, especially social media, every time or everything na nakikita nila in social media, lahat pwedeng i-judge siya, di ba? So, let the people na i-release kung sino talaga sila without judgment. Kasi, di ba? Sino ba nang gustong i-judge, di ba? Ako okay ako maging ikaw. Basta mabuti yung ginagawa mo. Kasi mamaya, nagiging ikaw ka, killer ka pala. Di ba? Parang mali naman. Hindi naman okay. Dapat maging ikaw na tama. Saan, parang lahat naman ano eh, basta balanse yung paggamit ng karapatan. Mm-hmm. Kasi nabawa, yung karapatan magsalita. Mm-hmm. Pagka inabuso mo yan, pangit din. Di ba? So lahat balanse lang dapat. Yes. Ayun nga, karapatan sa pagsasalita at edukasyon. Yun yung lumalamang dalawa yan. 67% ang pagsasalita at edukasyon naman ay 33%. Mm-hmm. Yes. Maganda rin karapatan yung makapaghanap buhay. Ayun. Kasi minsan, di ba, parang may mga taong willing talaga magtrabaho pero walang available for them. So parang in that sense, nawawala yung karapatan nila maghanap buhay kasi walang available job. So dapat yun din yung isulong natin, job security para sa lahat. At pa, karapatan magkaroon ng tirahan ng mga taong walang tirahan. Yes. Yeah. Sana ay may ano yun, magawa, di ba? Wala na natutulog sa kalsada, di ba? Yes. Mga bata na naglalaro sa kalsada, ganyan. Yun na nga. At dahil dyan, ito naman ang huling paglilingkod namin sa inyo dahil bibigyan namin kayo ng pagkakataong makiisa. Ayan, i-shoutout nyo lang po sa lahat ng mga gusto nyo i-shoutout dyan sa loob ng 30 seconds. At ito na nga, your time starts now. Pasa dyan! Pasa kayo! Ayun! Ayun! Hello po, ako po si Venus G. Gutierrez mula po sa Oriental Mindoro. Binabati ko nga po pala lahat ng mga taga Mindoro po. Hello po. Nag-iingat po kayo lagi. Yung mama ko po, si Jean Gutierrez po at yung kapatid ko po na sa Charity at yung... May pamilya din po ako sa Cavite. Hello po sa inyo. Thank you po. Ayan, kapamilya ko yun eh. Kabite din ako. Venus. Ayan, maraming salamat po mga kabranskada sa pagsalo sa amin ngayong araw. Yeah. Kami ang inyong kabranskada na kasama nyo lagi sa agahan at kasalo nyo sa inyong pananghalian. Kaya kita ka sulit sa Lunes sa abangan ng isa namang pamimigay ng aral, impormasyon at puso. And remember, 15 days na lang! Pasko na! Hey! At kami pa rin po ang kabranskada ang naglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado, barangay na silog pa! Sangga pa! Ito ang Barangay 5-0!